na tayo pa. Bukas tayo ng ano, kanin. Natin na tayo pa. Sige. 100. Oo. Hello po. Wala yung bossing niya. Saan siya? Nasa 13. 13? Oo. Wala tayo ngayon. Kaso ulan na. Nasa 13 pala. Saan banda? Saan ba sa 13? Sa? Branch na doon yun. May araw lang siya dito na ano. Meron din. Pero hindi talaga nag-station. Ano to kaya? Take out na sa amin. Oo, take out na lang. Take out na lang namin sa amin. Wala ko G-Shock na rin. Yan no? Wow. Yan, matitikman na natin yung ano, yung Wata Paris. May sili. Natin ma. Ano kaya no? Sa ano? Sarap ng Wata. Sarap. Ang nang lalagay. Entry, magaan. Ay, duwa pa. Kaso wala siya. Nasa 13. Wala mo. Sa 13 sa duwa pa. Sa salon daw.
Ito yung underright pre-soft drink pala sa pre-soft drink underright. Ito kay Ami. Naman? May manok din sila pala yun. May manok din kita no? May manok din sila. Ayun o. Manok. May manok din sila. Sarap. Sarap siya. Kano no? Ano na? Hmm? Ganun rin. Tapos may soft drinks na. Only rice, pre-soft drink. Ano 100, only rice. Soft drinks. Yung nasa. Saan ka? Napapaulit ko ng kanin. Okay, mag-take out na lang kami. Walang butang. Muna. Ganun. Bukas tayo ng ano, kanin. Yung sabaw pwede pa. Hmm? Ano sabaw? Pwede mo pa rin sa mga. Pwede sa baw.
sabaw. Baga, alamansi. Sili ulit. Ano yung sabaw? Ano yung rice? Ha? Hindi man na, automatic tray yan. Ano naman? Ano naman? Simot. Kita ko ngayon. Sarap? Tapos kami kumain. Ayan, mag-take out tayo na ano, para matikman din kami. Ayan, ulan na. Magmamadali na kami ni Bayaw. Kasi ulan na. Mag-take out? May kami, sir. Oo. Ilan? Ay, wala. Di na lang. 60 lang. Oo. Wala lang kanin. Take out. Okay naman, okay. Tapos, Take out kay Ami. Ma'am, Oh. sabi na sa sa inyo, sir. Baby pa. Ano ako? Yung mawali ko lang. Doon ka na kunin? Ah, dyan. Take out. Thank you. Ayan po, pauwi na kami. Time check natin ay 6:29. Ulan na at nagpa-take out na lang ako kay Ami. Sayang yung ano namin, di namin na tsambahan na dito sa Diwata. Pero tama naman sana yung mapa na binigay sa amin. Kaso nga lang wala sa Diwata. Nasa salon daw. Sa lugar yun? Nasa 13. Nasa Tracy daw. Salon. Uwi na kami. Siyempre salamat kay God at okay yung biyahe namin. At sa mga gustong pumunta rito, sa mga viewers natin na di nakakaalam nitong area, ito lang sa kanto ng ano, ng barangay Manggahan, no? Hanggang ko. Manggahan, gentry sa may 7-Eleven. Ayun yung area. Yan, let's go! Tara.
Ayan, let's go na kami. Daming mga kainan, hindi lang kay Diwata yung mga kainan dito. Meron dito. Traffic na kami. Yan, dito namin sa Tracy. Dito na kami sa Tansa. Bali bibili muna kami ng gamot ni Ami. Nag-chat si Ami, bili daw ng gamot niya sa TGP. Yan, dito na kami. Grabe, mahal nung gamot, pang spray. Kano bili mo dati nitong gamot? Wala generic, Mercury. 571. 571. Ito yan o. Kaya dapat talaga kahit mga 14 pa lang ibalik na tayo doon. 14. Diretso tayo bambang. Oo, bilhin tayo ng gamot. Hirap yung bibili tayo sa para kung sakali makadiretso kami sa Bicol. Kung payagan kami sa 16 yung check up eh. Kasi hirap pag bibili ng ganyan kamahal. Baka sa bangbang mas mura pa yan. Pero di pa natin Di pa naman sigurado kung payagan nga. Ayan, yun yung lakad namin. Nakarating na kami dito. Malapit lang kaso nakatagal sa amin yung gamot. Naghanap-hanap kami. 7:40 yung oras dito kami. Ayun na, punta na tayo dun sa Paris ni Diwata. Shoutout kay Diwata. Kaya lang, yun lang yung nangyari ay yan, may take out, nag-take out na lang kay Ami oh. Yung nangyari, mainit pa mo. Yung nangyari, wala si Diwata doon. Yung mga tauhan lang. Dito lang siya sa Tracy. May salon na kasi po. Salon, doon nga. Sa salon daw ng Tracy. Sayang. Pero okay lang, natikman natin yung luto at masarap. Masarap talaga. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At muli maraming salamat sa lahat. Sana panoorin nyo yung vlog hanggang dulo. Ayan po, bye bye, love you all. Siyempre kay Bayaw. Salamat kay Bayaw. Kasi kung wala si Bayaw, di tayo makakapunta doon kasi wala naman tayong wala tayong sasakyan. Kung nag-commute naman, mahirap. Ikot talaga. Malapit lang kasi motor, shortcut yung salamat kay Bayaw. Sinamahan tayo doon. Ayan, bye bye, love you all.